Nakatutok ko na sa kanya. Entertainer eh. Oh, ito. Yung pala dapat modeling din eh. Ito. Cancer. Sino yung tayo magpinsan mong cancer? Uy, ba't mag-stress pa? Nakita mo. Di ba, hindi mainit yung mga nalalagay mo tayo? Ikaw ba'y nalulito? Ikaw ba'y nag-iisa? Walang kaibigan, walang kasama. Ikaw ba'y nalilito? Pag-iisip mo'y nagugulo sa buhay ng tao, sa takbo ng buhay mo. Ikaw ba'y isang mayaman o ika'y isang mahirap lang? Sino sa inyong dalawa ang mas nahihirapan? Masdan mo ang mga bata, masdan mo ang mga bata. Ikaw ba'y walang nakikita sa takbo ng buhay nila? Masdan mo ang mga bata, ang buhay ay hawak nila. Masdan mo ang mga bata, ang sagot ay iyong makikita. Ikaw ba'y ang tao, walang pakialam sa mundo, ngunit ang katotohanan, ikaw ay naguguluhan. Tayo ay naglalakbay, habol natin ang buhay, ngunit ang maging bata ba'y tulay tungo sa hanap nating buhay. Basta mo ang mga bata, ang aral sa kanila makukuha. Ano nga ba ang gagawin sa buhay na hindi naman sa atin? Itanong mo sa mga bata, itanong mo sa mga bata, ano ang kanilang nakikita sa buhay na hawak nila. Masdan mo ang mga bata, sila ang tunay na pinagpala, kaya dapat nating pahalagahan, dapat din kayang kaligpitan. Masdan mo ang mga bata, masdan mo ang mga bata. Ikaw ba'y walang nakikita sa takbo ng buhay nila? Masdan mo ang mga bata, ang buhay ay hawak nila. Masdan mo ang mga bata, ang sagot ay iyong makikita. Nakatanggap ako ng
sulat mula sa amin. Nakalarawan doon ang marami kong alaala, at bigla akong lumuha dahil ako'y sabik na sa lalawigan kong minumutya. Naghihintay pa rin ang irong ko dun sa amin. Mga magulang na may nag-aalala sa akin. Masilayan ko malamang buntok parang at batis. Gumagaan ang hirap ko at pasakit. Awitin ko, awitin ko'y makauwi na sa duyan ng aking kamusmusan. Sa piling mo, Sierra Madre, kandungan mo'y laging hinahanap. Ano kaya ang gagawin ko ngayong wala na? Extra. Natitirang pag-asa sa aking mga pangarap. Kaya't kung mayroon mang nakikinig sa aking damdamin, ay dalhin mo na ang awit ko sa amin. Awitin ko, awitin ko'y makauwi na sa duyan ng aking kamusmusan. Sa piling mo, Sierra Madre, kandungan mo'y laging hinahanap. Kandungan mo'y laging hinahanap. Kandungan mo'y laging nakatanggap ako ng sulat mula sa amin. Nakalarawan doon ang marami kong alaala, at bigla akong lumuha dahil ako'y sabik na sa lalawigan kong minumutya. Naghihintay pa rin ang irong ko dun sa amin. Mga magulang na may nag-aalala sa akin. Masilayan ko malamang buntok parang at batis.
natitirang pag-asa sa aking mga